gusto nyo matutong mag-wiring, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Okay, marami akong mga video tutorial na ginawa sa aking channel. Pwede nyo panoorin. O kaya kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, pwede nyo bisitahin sa Artacho Street, Lingayen, Pangasinan para magpagawa kayo ng personal sa akin sa pagwawiring. Mga katropa, kamusta kayo? Paano mag-full wave ng TMX 155 CDI? Requested by, okay? Paano nga ba mag-full wave ng TMX 155 CDI, mga tropa? Unang-una, tanggalin mo natin itong crankcase kasi andyan yung stator sa loob ng magneto. So, kailangan natin tanggalin yan para i-rewind natin para may full wave natin, okay? So, tanggalin mo natin itong mga sakit. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-on nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong wiring video tutorial na aking gagawin. So, ito na yung natanggalan natin yung magneto. So, kailangan natin tanggalin itong stator para ma-rewind natin, okay? So, ito, mga katropa, hindi na natin makita yung mga kulay niya kasi may kalumaan na itong TMX 155 ng customer. So, isa-isahin ko na lang yung pwesto ng mga bawat wire, okay? So, itong ano na to, ito yung kulay white. Ito yung charger ng motor, no? Tapos ito yung dilaw na karugtong niya itong dalawang magnetic coil, no? Magkarugtong yung dalawang yan. Medyo hindi natin kita yung mga kulay kasi na luma na yung stator. Original pa itong stator ng customer, eh. So, okay. Yan, magkarugtong yan, yung dilaw na yan. Okay. Yung white, hindi na natin gagalawin yan. Itong dilaw lang. Itong dalawang magnetic coil ang gagalawin natin, tsaka itong ground. Itong ground na to, karugtong yan. Ito green to, ayan, oh, kita nyo. Medyo lumang-luma na. So, ito yung white, hindi natin gagalawin. Ito yung dilaw, yung supply ng headlight. Ito yung dalawang magnetic coil, tatanggalin natin yan, mga tropa. Pati itong ground, tatanggalin natin yan. Kasi dapat floated ang ground ng full wave. So, tanggalin natin yung magnetic coil tsaka ground, okay? So, parang ganito, mga katropa. Tinanggal ko na yung ground, no? Kita nyo? Tinanggal na natin yung ground. Okay? Tinanggal ko na dun sa mismong pagkakadikit niya. Tapos, ito namang itong magnetic coil na dalawa, tinanggal ko na rin. Pero, siguraduhin nyo na mga tropa na yung dalawang magnetic coil na yan ay magkadikit pa rin. Okay? Yung dalawang yan, no? Iinang nyo, soldering iron nyo, na kailangan magkadikit pa rin sila. Okay? So, ayan. Ayun lang yung mga dapat natin tanggalin sa pagpo-full wave ng TMX 155. Okay. So, tinanggalan natin. Ang susunod natin gagawin ay lalagyan natin ng wire itong ground, no? Yung tinanggal nating ground. Lagyan natin ng wire tapos iinang natin dito kung saan natin tinanggal yung magnetic coil, no? Kung saan natin tinanggal to. Okay? Yung ground ang ipalit natin dun sa parang ganito. Okay, itong ground, dinugtungan natin ng wire kung saan natin tinanggal. Tapos, ilagay natin dito kung saan natin tinanggal itong magnetic coil. Okay, mga katropa, ganyan lang. Full wave na yung ating stator. Ganyan lang, napakasimple lang i-full wave ang TMX. Pangalawa, tanggalin natin itong kulay puti tsaka dilaw dun sa pagkasakit niya. Kasi itong puti dilaw, ilalagay natin dun sa charger natin, dun sa 5 wires, okay? Okay, ito na ba? Ilagay na natin ito sa motor para ma-check natin kung tamang gawa natin. Ito na, mga tropa. Ilagay na natin. Fast forward tayo para madali. Binalik na natin yung magneto. Paano ba natin malalaman kung tama yung pagkaka-rewind natin kanina? Okay, kailangan natin ng test light para malaman natin kung tama. Una, papaandarin muna natin yung motor. So, kailangan natin paandarin bago natin i-test light. Okay, kung maandar yung motor, i-body ground natin yung test light. Tapos, i-tester natin isa-isa ito. Okay? Pag tester natin ng mga tropa, dapat hindi siya iilaw. Okay? So, yung white, okay, hindi umilaw. Importante, hindi umilaw yan. Pag umilaw yan, mga tropa, mali yung gawa natin. So, paano natin malalaman kung good naman yung pagkakalagay natin? So, i-clip natin dito. Kahit saan dyan, kahit puti o dilaw, basta i-clip natin yung tester clip. Tapos, yung isa, i-tester natin. Dapat umilaw siya. Okay, mga tropa. Ibig sabihin, good yung pagkaka-rewind natin. Okay? Ulitin ko lang. Dapat, pag naka-body ground ka, hindi iilaw yung tester clip mo. Okay? Kasi pag umilaw yan, ibig sabihin,
mali yung pagkaka-rewind o may naipit ka sa pagkakabalik. So, napaka-importante yan. Hindi yung basta-basta tayo maglagay ng 5 wires. Bago natin ilagay yung 5 wires, mga tropa, mga dapat natin gawin, bago natin ilagay yung 5 wires, mga dapat gawin is tanggalin muna natin tong original charger niya, disconnect muna natin. Napaka-importante itong dalawang bagay na to, mga tropa. Kasi baka malubat din kayo pag di nyo ginawa to. Una, tanggalin mo natin itong original charger. Ito na baka-importante, mga tropa. Ito ang pinaka-importante sa lahat. Tanggalin nyo itong barang stabilizer niya, no? Tanggalin to. Ito. Napaka-importante ito. Tanggalin nyo. Kasi pag di nyo tinanggalin, malulobatan kayo yan. Bali, wala yung pulwib nyo. Okay, mga tropa. Ito na tayo. Yung tinanggal natin kanina sa clip, no? Yung yellow tsaka white, idugtong nyo sa pink tsaka yellow ng regulator. Okay? Sunod, yung green natin ng regulator, ilagay nyo sa green ng dating socket ng charger ng TMX, no? Tanggalin nyo na yung socket ng charger ng TMX dati, doon yung pagdugtong. Susunod natin ay red. Red to red lang din, ano? Doon sa dating charger natin. Doon sa dating socket, charger na 5 wires ng red, tas red ng dating socket. Susunod natin, mga tropa, itong yellow tsaka black. Pagbuhulin natin kasi kailangan natin masuplayan ng live yung headlight, ay yung yellow tsaka yung black doon sa regulator. Kailangan natin masuplayan ng live para hindi lumobo yung battery. Okay? Tapos pag napagsama na natin, lagyan yun ng wire, dugtungan natin para i-connect naman natin dun sa positive ng motor, okay? Ang positive ng motor ng Honda TMX ay solid black. Yan, mga tropa. Okay, tapos na ang ating pagpo-full wave, mga tropa. At sana kung nakatulong sa inyo, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Mag-subscribe kayo at i-on ang notification bell. Okay, mga tropa. Thank you.